5 proyekto ang hinihingi ni Matag-Ub Leyte Mayor Bernie Tacoy kay Congressman Richard Gomez kapalit ng pagbaba niya sa pwesto. Inaamon ko si Congressman Richard Gomez, yung limang demand ko sa kanya ay pag naibigay na niya ay magre-resign ako dahil alam ko natutupad na ang pangarap ko para sa bayan na ito. Yan ang naging hamon ni Alcalde Bernie Tacoy ng Matag-Ub Leyte kay Leyte 4th District Representative Richard Gomez. Nagsimula ang mainit na usapin matapos ang palpak na flood control project sa barangay Riverside sa nasabing munisipalidad. Unang naiulat na ito'y pinunduhan ng humigit 96 milyon na wala umunong koordinasyon at konsultasyon sa local government unit ng Matag-Ub. Ayon pa sa residente, nang dahil sa palpak na flood control project, maraming pananim na nasira at mga lugar na nalubog sa baha. Kaya hinamon ni Bernie Tacoy si Congressman Richard Gomez na punduhan niya ang isusumite na 5 proyekto kapalit ng kanyang pagbaba sa pwesto bilang alkalde ng Matag-Ub Leyte. Una niyang tinukoy ang flood control project na dapat punduhan lahat at hindi substandard ang gamitin. Pangalawa ay Market Road kung saan hirap na hirap daw ang mga magsasaka sa kanila na dalhin ng mga produkto at pagtatanim. Sumunod ang hospital para sa bayan dahil sobrang malayo umano sa kanila upang magpa-hospital na inaabot pa ng ilang oras bago marating ang papuntang hospital. High school campus sa Eastern Barangay, dagdag na classrooms at housing project ang huling proyekto na nais ni Tacoy. Dahil hirap umano ang mga mag-aaral na pumunta sa kanilang eskwelahan na dumadaan pa sa mga bahaing lugar at kasunod nito ang bahay para sa mga nawala ng tahanan o naapektuhan ng mga kalamidad. Ngunit bababa lamang daw umano ang alkalde kapag napatupad ang kanyang 5 hiling at dumaan sa tamang bidding ang lahat ng proyekto. Sa ngayon wala pang tugon si Congressman Richard Gomez sa hinihiling ng alkalde. Nagkaroon kami ng flag raising kasi Monday kahapon. Sa flag raising namin, sinasabi ko doon kung ano yung mga hiling ko at pag naitupad, nabigyan ng pondo, nailagay na sa tamang kontraktor, ay magre-resign agad-agad ako. At ngayon pa lang, gagawin ko na yung resignation letter ko, ready for signature. Maghihintay na lang doon sa mga demand. Una, pupundahan niya yung buong flood control program ng buong Matag-Ub sa budget niya ngayong 2026. Mga farm to market roads doon sa mga agricultural production areas ng Matag-Ub ang makagawa ng hospital kasi ang hirap, ang layo. At mula dito sa impila ng Bombo Ray Tacloban, ito si Bombo Jake Pagipo, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!